Where you like, ay, that's, This one. di ba I meron ka like ng this ganyan? one. Yeah. You have that? Black yata yung meron ako nito. Di Kaya ba- lang large yun eh. Di ba you have that? Ito yung sinuot niya, no? Oh. Black. Black Black. ba yun? Kaya lang large yun. Maganda pala ito pag fit. Kaya tinang si Jenny. Si S ngayon sa kanya matangkad niya siya sa'yo, di ba? Wala naman S, S, S. S lang yan sa'yo siguro. Te. Grabe na po ng is. Kung sukat ka, te. Sukat mo S. Saka na lang. Kasi wala. Ni, Kailangan ko yan. Ni, I want that. Ni, black. Ha? Hindi mo siya bumbong. Ano ba yan? Sabit mo na siya. Ano po? Duha lang Sabi niya, ano? Kung akong napalit mo namin. Kasi lang pa na to ako. Adaghan. Kan dire o dire. Kukun na tayo mo. Black. Puro. Di ba sambiyak hindi siya? Ay, sambiyak yan. Oo. Hindi namin natang tiguan ba? Hindi naman nato kaya. Ano ba? Nyakitan to na ginana. Ginandog ka ng ang tindero lalaki. Mabay. Ah, dito tapat sa manikin dali. Uy, agbayi ang manikin no. Nya. Ala oy. Uy. Cute. Oh, 60% off. Oh, 60%. Wag ito na. Siguro ka na sa kaming bayan ng YouTuber din ba? Saan na sila? Diyan na siya dayo. Asa na ta? Ha? Ah. Dara na po ka. Kaya mga supportive ka ba kayo mo? Ang cute niya oh. Oh, hi sa dito sa samin dali. Pero oh. Ah. Eh sige na sukata daw na. Sukat ako eh. Ang sukat. Masya ka ne? Wait, ay. Ano same color? Oh, same color. Oh. Hello. 500. Nice. Ay, 500 na day, no? Ay, 500 off. Tengo akin. Bye, me. Oh. Sige, i-visit. Oh. Kana pa-bonus na ano. Good shot sa akin. Ay, dara di ang Converse. Oo, good pag-ulan. Di pang naparod yun. Mahal man Converse, day. Ang Converse lang doon, hindi ko masuot. Di bagay sa ako. Di ba na? Lali, kung lagi. Ano mo, balikan natin. Pag dumating yung ayuda ko, te, bibilin ko talaga yung te. Magkano bang ayuda? Finikin mo siya. Day, ayan ang gusto ko dito. Ito. Hmm. Dahil sa kung bakit andun mo sis. Huwag ko kayo. Ano dito? Ichimang siya, ichimang siya. Ito man yung same. Lagi siya forma. Dahil Lagi siya. gito dahil, bago siyang do. Gusto mo siya ka ng nay gold gold. This is muffin. How much the muffin? 200. Dali na po, day. Hindi naman nakapapunguha do, ha? Ay! Hindi na lang okay.
Heart. Circle. No, because I'm vegan. I'm circle. You. Papapanlaw ako. Bye-bye, friend. I see you. Thank you. Yung mga nag-dance down dyan, bahala ka sa buhay. Bye-bye. Thank you. Bye-bye, vlog. Ingat, ha. Bye-bye. Thank you for today. Salamat, ha.